Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So andito po tayo sa San Carlos Project. So ngayon lang po ako nakapag-vlog ditong banda kasi nasira yung SD card ko. So kabibili ko lang po itong SD card. So andito tayo sa San Carlos Project ngayon mga boss. I-update muna natin mga boss. Tara. Okay, so nagdala na rin ako ng span reel para ikabit nila rito mga boss. Yung span reel natin. Patayin ko muna to. Okay. So dito na po yung mga span reel natin. Ayan o. Ayun. So wood grain, rib tree yata yun tawag doon na wood grain spandrel. So dito natin lalagay yun. Ayan o. Okay, sa gilid ng bahay. Okay, nagdala na rin tayo ng pako tsaka blend ribbit. I-update natin mga boss. So dito nakapagkulay na po sila. Okay. So okay naman na. So choco brown ng Davis, tapos yung kulay dito yung pomdo na flat latex. Tapos dito semi-gloss ng Davis. So ganun din po dito mga boss. Okay, so naka-uniform sila. Tapos dito ganun din mga boss. Sa ceiling ganun din. So tingnan nga natin kung gumagana na. Ay wala pa, hindi pa napagana. Hindi pa napagana. Uy, wala pa. Hindi pa pwede itong ilaw? Wala pa. Linya pa. Wala pang linya? Shout out kay Kuya Jo. Yung ilaw natin wala pa. Datapos na kami dito. Kuya Jo. Okay, so itong wall natin mga boss, ito? Satin white ng Davis Biopress. Yung kulay niya satin white. Okay naman na rito. So ilaw na lang wala pa. Hindi pa nilagay ni Kuya Jo yung mga ilaw. So dito nakapagmasilya naman na sila. So wala pang kulay. Wala pang kulay. So ano pa lang to, preparation pa lang. Okay. Dito sa kabila nakapagkulay na yata. Yan, satin white din itong nilagay ko rito. Biopress satin white. Okay na. Medyo may nagpapatugtog, makapiright tayo. So yung susunod na gagawin natin dito naman tayo magpipintura sa labas. Siyempre magpreparasyon na naman tayo rito mga boss. Magmamasilya na naman tayo gamit yung skim coat, tapos primer, tapos yung top coat nya. So dito hindi ko na ipapagalaw ito kasi papalagyan ko na lang ito ng ng accent. So alisin ko rin yung moldura na yan. So buo na yan, accent na yan pati doon. So ito yung gagawin nila. Tsaka ito ditong banda. Tapos spandrel. So yun po yung lagay nila. Si Kuya Jo wala pa, yung electrician. So hindi pa niya natapos itong ano natin dito. Kailan doon babalik sa Kuya Jo? Kapag wala daw dito, pag matapos niya daw sa kabila sa dito. Mga ilang linggo pa siguro. Mga December pa yun matatapos. At si Kuya Jo na lang kulang ang dito. Humina. Electrician. Okay. Okay, uwi na muna tayo mga boss. So yun pa lang naman yung update dito sa San Carlos. So marami pa tayong gagawin dyan. Magta-tiles pa po tayo dun sa pader. O kaya stonework siguro. Stonework o kaya tiles yung ilalagay natin dun. So last na lang po yun mga boss, yung sabi ni madam, yung mga tiles saka stonework. So pintura muna tayo. Tapos spandrel. So pati yung mga pinto niyan mga boss, papalitan din mga pinto niyan. Tapos mga bintana niya papalitan din.
So kung gusto niyo makita yung dating itsura nito, i-search nyo na lang po dun sa YouTube channel natin mga boss. Nandun po yung dating itsura ng bahay bago natin ginawa. Okay, so uwi muna tayo mga boss. Let's go. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Dito na tayo sa bahay. Ayun, konti lang yung vlog natin ngayon kasi itong camera ko sira yung SD card. Kaya doon lang tayo nakapag-vlog sa San Carlos project. Bumili rin ako ng pasalubong, durian tsaka ito longgan, paborito ko kasi itong longgan, pati mga anak ko paborito na nila. Ayan sila misis. Ilagay mo dyan. Very good. Very good. May ano dito? Han? Ano, kakanin? Punta ka na rito. Okay, update na lang natin itong bahay. Ayan oh. Naglihan na sila kanina. Maganda na ang ano, mga lihan niya. Liha. So dito, hindi pa sila nakapagliha rito. So hindi pa tapos. Hindi pa tapos dito. Dito. Natin. Ayun no. May ano na, may hagdan na. May hagdan na. So bubuhusan na lang namin ito. Kaya hindi pa pwedeng tapakan ito. Hindi pa pwedeng tapakan. Nasa gitna. Nasa gitna. Delikado yata ito. Natin. Lalagyan pang brace dito. Okay. Okay, punta tayo sa taas eh. Baka masira lang itong ginawa ng pag punta tayo. Humakbang tayo. Okay, dito na tayo sa kabila. Dito tayo. Ay, bilangin nga natin. 1. Okay. Ayos. Dito naman sa modular cabinet. So ayun oh, marami na silang nabuo. So yung mga pinto na lang yata hindi pa natapos, pero naka-ready na. Ayun oh. Naka-ready na mga pinto. Okay. Ayos. Okay, ito yung bar counter. Bar counter. Medyo malapit-lapit na. Okay, yan lang muna yung vlog for today natin mga boss. Okay, so maraming salamat po sa laging nanonood sa ating mga vlog. Siyempre sa mga solid na sumusuporta sa atin, sa ating channel. Okay, kita-kita ulit tayo bukas mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.